makulay na buhay mga kabeli. Yun, mga kabeli, magandang tanghali po. Tanghali po mga kabeli. Magandang good morning po mga kabeli. Yun, may event po kami ngayon. Saan? Balaka po. Balaka. Ha? Saan? Balaka. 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 Kaya sa Mabalakat po mga kabeli. Punong-puno si YD ah. Ito po, ingredients. Ha? Ingredients lang. Ingredients lang. So yan mga kabeli, on the way na po kami sa Mabalakat. Balaka City. City ayan? Wala mo na yung video pa tamayagin. Ha? Wala mo na. Dakota na O sige, sige. So yan mga kabeli, thank you. Yan si kabeli nandito sa harapan. Sa driver eh. Kabeli! Hello! Mga kabeli, shoutout po sa lahat ng viewers natin. Magandang araw po. Yan, nakasakay tayo kay YT. So yan mga kabeli, babayin na po tayo. So yun mga kabeli, nandito na tayo. Yan, ito mga kabeli, 90 years old birthday. So yun, pagkita mo si Jeffoy oh. Yun, mga kabeli. Pagkababa, sampa ka agad sa taas mga kabeli. Sinundan pa ni Ingo. Susunod pa si Adam yan. Hindi na, masira na yan. Saan tayo mga kabeli? Asa si Janjan, iniwanan nyo? Ayun. Saan bagsak? So mga kabeli, wala si Tres, gawa na may pasok sa school yung bata. Ah! Nga! Ayan! Nga! Nga! Pero matagal niya eh. Dapat na may pinturan niya. Wala pintura. Ay, binawala sa pintura niya. Yan na mo, pagsuklayan yung tumakasay diba? Tepoy! Ha? Matabayan daw. Tepoy! Ay, yan na po! Ano po dyan dyan? Igo! Ano po dyan dyan? Pili! Kay Pili! Ayun! Ano dyan? Ay, Pili! Ayun! Bahay pa! Bata! Go! Hello. Yak! Igo! Ayun! Try, try, try. Layak! Bye! Tepoy! Ayun! So yun mga kabeli, shoutout po kay Ma'am Rowena. So yan na, 90th birthday. Mga kabeli ha, naghahanap lang kami ng pwedeng pagsetan. So ang ganda na itong resort. Napakaganda na resort. Ang problema natin is yung kitchen nila
napakaganda ng kusina. Ayan lang, yung gamit natin is high pressure. Baka mamaya mabasag yung tiles. Hoy, pag dyan tayo nagluto, yung init ng kalan natin, baka hindi kayanin ng tiles, puputok. Hindi, yung bakal tatay tayo. So, magsiset pa rin kayo ng bakal natin. Sa Mabel, ito, ang ganda ng lugar eh. Ayan. Dito po. Tignan nyo kung sa ano. Yan. So, ito yung pinakakusina, ito yung pinagagamit sa atin. Ang problema natin, yung exhaust fan. Patay ang exhaust fan. Tignan nyo, bukas ang mga ano. Hindi, patay eh. Wala, putol eh. Putol mga saksakan nila. Putol ang mga saksakan nila mga kabeli. Pag nagdito kami nagluto, yung init lalabas sa labas. Tapos yung init, mainit sa loob dahil malalakas yung apoy natin. So, saka ang problema, baka pumutok sa init yung tiles nila po eh. Kung isaset nyo yung kalan natin, okay lang. Buksan nyo na lang yung mga bintana para wala lalabas na usok sa loob. Tapos naman tayo, naging baka ito yung game. Ha? Wala, ganyan. Tamat laban mo. Ano yan? Laban mo. Ayan. Oh, mas okay sa atin. Kaya lang, hindi na natin magagamit yung cubicle. Hindi na kasi, dito. Pero hintayin natin si Sir Arnel niya. Siya yung kausap ko eh. Okay. Isa tayo mag-ganyan ako. Hintayin natin kausap. Ayusin nyo naman yung gamit natin. So mga Belly, on the way na rin po sila eh. Hey, napakaganda mga Belly. Laki ng function hall. Yan. MGM Resort. Mabalakat. Ayan mga Belly. MGM Resort and roof deck. Nasa yung roof deck dito? Baka yun. Tower. Ang galing, ganda. Mga Belly, ganda ng resort na to. Di ko alam kung public or private lang to. Pero sa tingin ko public kasi maraming naliligo. Maraming mga excursion, cottage by cottage sila. Okay mga Belly, hintayin muna natin yung kausap natin bago tayo mag-set. Baka mapagalitan si Kabeli. Ate Weng, Ate Rowena, shout out. Hello po. Dahil po. Hindi mo na dyan, ay. So yun mga Belly, umpisa na ang Laban mga kabili. so time check tayo 3:30. So kailangan 5:30 tapos na tayo magluto. So 5 tayo ito mga kabeli. 2 15 kilos tapos 3 tig 10 kilos. So ilan yun Poy? 60 kilos. 60 kilos, marami. So mga beli 60 kilos ang lulutuin natin. Yan, meron tayong kaldereta. So 15 kilos. Tapos cordon bleu 15 kilos. Tapos ano ba? So may chopsuey tayo 10 kilos. Sipoeg ano? 10 kilos. Tapos dory fish 10 kilos. So yun. Ang daming lulutuin mga Belly. So yun. Okay, unahin mo na yung gulay. So mga Belly, ito nakaproseso na sa bahay. Gaya nung ano namin ni Jepoy, cordon bleu, naka-roll na yon, so i-breading na lang. Tapos yung dory fish natin, naka-cut na yon, breaded na, marinated na rin ng salt and pepper with garlic. Tapos yung kaldereta natin, yung naka-pre-cook na. So kaya mas mapapabilis ang proseso natin ngayon. So kailangan in 1.5 hour tapos kami magluto. Pag na after nilang may ready yung ating kailangan. Tapos ang request sa atin Poy, yung chopsuey natin shrimp and crab stick lang ang sahog. Meron. So yun. Maraming sahog yung Maraming sahog. Okay mga Belly. So ito pala mga Belly, pwede mong arkilayin ng buo. So 120,000 pag inarkila mo lahat to kasama yung mga bila nila, mga
lahat kung ano meron dito. Pwede din kalahati lang, pwedeng isang bila lang ang arkiline mo. So yung pinakamababa is 7,000, isang bila yun. So yun. Okay mga bele, in 20 minutes kailangan makapag-start na ako para napoproseso na lahat. Matagal lang dito mga bele. Yung gagawin natin is yung pagpiprito ng dory fish, yung fish fillet. Nagawan ta? Okay. Ha? Okay. Birthday. Happy birthday. Tayo po. Yung birthday. Mamang. Makmang. Pasak. Ano? Pasak. Isang bagsak. Ya. Pasak. Dap. Tata. Pasak. Ay, Jamoy, bagsak Taboy, pasak. Ay ka naman. Yan, bagsak. Wow. So yan mga bele, shoutout nga pala sa nag-comment. Hindi ko na makita yung pangalan. Yan yan nag-comment siya. Yan ito daw ipalit natin kay Mama Sita. So si oyster sauce. Likum Ki. So yun. Yung Likum Ki. So ito dati ko na rin ginagamit sa restaurant, kaya lang si Mama Sita kasi is popular dito sa atin, kaya madalas natin gamitin. Yun. So yun mga bele. Yan. Panda. Sensya na, lumabnaw si Mama Sita. Baba. Na? Baba. Baba. So mga bele, magluluto na tayo ng Caldereta. Calderetang baka. Yo, pasuyin muna yung Dam, yung sili natin. Pakiana. Yun, gulay. So mga bele, naka-pre-cook na yung ating karne, so malambot na yon, may lasa na rin yon. Ngayon, yung gulay, kumbaga gagawa na lang tayo ng sarsa, tapos imimix na lang natin para sa ating caldereta. So, 15 kilos. Yun. Yun! Nakasya dito. Kasi po yan mga beli. Kaya. Kaya mga bele, lulutuin ko lang muna tong carrot sa gaya ng dati. Lutuin muna natin yung carrot, saka Patatas. patatas. Pag malambot na to, Gisa lang sibuyas bawang. yun. Tapos diretso na. Yun, bagsak na po yung Ayan, ano. tapos nagdala tayo nung pinagpakuluan ng ating Baka. baka para yun ang gamitin natin para sabaw. Okay, balikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Palambutin lang natin. So mga beli, magpiprito na tayo ng cordon bleu. Tingnan dito. Sige. Tumatalsik. Baba mo lang po. Yan. Kung mga beli, isang galon na ganyan is 1,300. Ha? Paano? Yun, galing talaga ni Jampol mga beli. O, di suabe, no? Pwede po. Yun, opya. Tama na yan. So, mga beli, ito na yung ating... So, pinapainit ko na yung mantika para sa ating, cordon bleu, para makapag-umpisa na tayo. Ilaga! Opak. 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 So yan mga bele, sa mga nabasa ko yung mga comment about kay Janjan. So mga bele, bigay na natin kay Janjan yung moment na makasama sa Team Kabeli, para naman po meron siya pinagkakakitaan. Kung tinatanong nyo kung nahihirapan ako kay Janjan, hindi po. Hindi po tayo nahihirapan kay Janjan kasi si Janjan nauutusan namin at parating nakasunod sa amin. Tama dyan? So yan, so si Janjan, mahal po siya ng Team Kabeli. Yun. Sige po. Love ka ba? Opak. Opak. Yun. So sana po kung yun, kung paano namin minahal si Janjan, sana ganun din po yung pagmamahal niya kay Janjan. Yun, sibuyas. Start na, game na. Alam? Bawang.
Okay mga beli, totostahin lang natin bawang sibuyas. Tapos lalagyan na natin yung soup stock. So yung beef stock. Tama. Yun. Okay mga beli, takpan ulit natin. So mga beli, okay na yung ating Gulay. yun, bawang, sibuyas. Sibuyas sa gulay. Yan, ahot. So mga beli, ito yung soup stock natin. So nasa pressure cooker. Mainit. Bang pasuyo, mainit na dyan. Pali. Hindi mga beli, pakukuluan ko lang to. So, pero titimpla na natin. Ano po timpla Kaya yan? kung ano yung timpla natin sa regular na timpla natin sa caldereta, so yun din ang ilalagay natin dito. So yun, laurel. Olives. Yun, liver spread. Na, palawan na dyan. Palanda ng tinapay. Opo. So mga beli, dahil 15 kilos to, dalawang ganito ilalagay natin. Dalawang malaki. Dalawang malaki. May pagkarating. Cordon bleu mga kabili. Cordon bleu. May black pepper mga beli. Nalagyan natin toyo. Opo. Toyo, dyan. Kasama po talaga yan. Toyo. Toyo. So yung beef cubes natin. Opo. So mga beli, maglalagay tayong dalawang beef cubes. Tatlo. Ano ba? Sauce. Sauce na ano. Tomato sauce. Gata mga beli. Gata muna pala. So mga beli, yung paglalagay ng gata, natutunan ko to sa Bulacan. Kaya doon sa mga nag-comment, sa Pampanga hindi naglalagay ng gata. Opo, kahit ako hindi ako naglalagay ng gata dati. Pero nung matry kong may gata, masarap pala. Yun, tuloy-tuloy na po, naglalagay na ako ng gata. Yun, dagdag creamy po yan mga beli. Lagay mo dyan. Ay. Oh, dandan. Bagya. Nagulat si Janjan mga beli. Sumbagsak dyan! Yun no. Si Janjan lang ang ano dyan. So yung mga beli, ito na yung sauce ng ating kaldereta. So natural, di kompleto yan pag wala to. Red bell. Saka to. Sili. Yun o. Kerry. Diyan kuha. So mga beli, pakukuluan ko lang to. Tapos, yan, lalagay na natin yung ating Karning baka. karning baka. Okay na yung kaldereta natin. So punta tayo rito sa Cordon bleu. So ito mga beli, nakamarinate na ni Jeffoy sa bahay. So dito lang pinroseso yung breading. So yan mga beli, kailangan dahan-dahan ng pagbagsak nito para hindi Magwaghag. Tama po ba? madisalign yung forma. Okay mga beli, okay na muna yan. So mga beli, ito naka low fire lang. Hindi masyadong malakas yung apoy natin dito. So dito naman tayo mga beli. So ito na, titikman na namin. So yun, wala si Janjan. Ako titikim natin.
Kulang sa toyo. Kulang sa toyo. Kung mga belly, nandun yung asim. Yung angang nung sili, wala pa po. So, add tayo. Toyo. Yung Okay, alat. mga belly, balikan natin after. 5 minutes daw po. Okay, 5 minutes mga belly. Okay na. So, mga belly, okay na yung ating Caldereta sauce. caldereta sauce. So, mga belly, na-adjust ko na yan. Yun. Babagsak na po. Yun, oh. Yun. Okay, mga belly, ito, pakukuluan ko na lang in Mga 10 minutes. 10 minutes. Diyan ko ang kanina. Hindi, kahit mga 5 minutes na lang siyang kumukulo dahil bago luto naman yung baka natin, mga belly. Ayun. 5 minutes po mga belly. Pero kung galing siya sa rep, mga belly, obligado, kailangan mainit na mainit yung baka nyo. Doon papasok yung 10 minutes. Yun. Tutukan mo, cameraman. So mga belly, abangan nyo, maglilit yung pabo tayo. May order si Tito. Ay, may paluto pala si Tito Nestor, pari natin. Yun. Yun. Cameraman, tikman mo din. So sa akin, okay na yung lasa nito eh. Kay cameraman kaya. Tikman natin mga belly. Okay na din po. Sarap na sa'yo. Opo. Kulang sa kanin. Sabi nila mga belly, pag masarap na sa'yo, ibig sabihin, masarap na rin sa kasama mo. Yun. Yun. Tama Okay to, mga belly. So pakukulang ko lang to at least mga 5 minutes. Saya nating maluto yung sauce. Yun o. Yes. Walo Japon. Algareta mo mga kadeli. Algareta baka. Favorite mo, madam. Favorite yan. Let's go mga kadeli. Ganda dami. So yun mga belly, okay na itong ating sahog. Yun. So yun, carrot, saka Sayote. kailangan ito ay Lumambot po muna bago ilagay yung ibang gulay. pag hindi malambot, Matigas. masyas. Young corn. Lagay na natin to. Sige po. Slice mushroom mga belly. Yan. Lagay tubig. Natural ng cauliflower. Nabili, cauliflower. So mamaya natin lalagay yung broccoli. Nabili kasi madaling maluto ang broccoli. So ang ganda ng gulay mga bele. Maulay. So mga bele, maglalagay tayo tatlong shrimp cubes. 1, 2, 3. No? Yun, brown sugar mga belly. Pambalance po yan. Black pepper. Dagdagan natin. Marami. Ano ba? Yun, door seasoning po mga belly. Tapos si ano, likumke. Link kumke. Likumke. So yan mga bele, may sounds. So baka mamaya pag nandun tayo, mag-edit tayo ng video. Magtatanggal tayo ng Tubig. mamaya dam. Magkatanggal ng tubig. Ayaw mabuksan? Yan, salamat doon sa nag-comment. Yan, nagpalit na tayo ng brand. Yung malapot. Yun, sobrang lapot po. Sarap yan. Ganda.
Yun, nilagyan na natin siya ng pampalasa mga beli para kumakapit na yung lasa sa ating gulay. Tutukan mo cameraman. Okay mga beli, tatakpan muna natin to in 2 minutes. Siguro sa 2 minuto malambot na yung gulay natin. Pwede na. So, Pwede yun na. mga beli. Yun mga kabeli. Sa kabila. Ribis tayo mga kabeli. Yan na. Marami. Dito takal no? Ayun mga kabeli. So yun mga beli. Okay na yung gulay natin. Baguio beans. Ay, celery. Celery mga kabeli. Broccoli. Baguio beans. Yun, baggy beans. Red bell. Sama-sama together na, Jampol. Opo. Isang bagsak lang po yan. Woo, napakasarap ng chop suey mga beli. Oh. Woo. Okay mga beli, lalagyan muna natin ng tubig para magkasarsa siya. Okay mga beli, tatakpan muna natin. Pag kumulo yung tubig, lagyan na natin pampalabot, tapos titikman na ni Ni. Jepoy. Yun. Kasi mga kabeli. So yun mga beli, kumukulo na yung ating Chop suey. Jampol, bakit hindi ka mahilig sa gulay? Mahilig po ako dyan. Oo, hindi nga. Po, gusto ko yung chop suey. Sabagay, yung kawayan ginawang gulay eh. Oo. Magaling Magaling. na bata to eh. Yes, Mana kaya punjo to eh. Oh, shout out Apon Jo. So yung mga beli, pag ganito na yung gulay nyo, yan ah. So yun, kumukulo na yung ating pinakasabaw mga beli. Maglalagay na tayo ng Cornstarch. Pampalapot. sarap jampol. Sarap nga po mga kabeli. Basot ka bang tangan. Kumainyaman. So yan. Hoy, mag-thank you nga pala tayo, Laksamana family. Yan. Thank you po, Laksamana family. Thank you po. Yun. From California. Yun. Shout out po. Okay mga pwede, titikman muna namin ni Jepoy. Bago namin lagay yung cabbage. Cabbage. So mga beli, nakatatlo na tayo. So dalawa na lang. So yun, Jepoy. Tikman natin mga kabeli. Chop So suey. yun, sarsa lang muna kabeli. Ayos na mga kabeli. Masarap. So yun. So mga beli, ito hindi masyadong malat. Hindi katulad ng Mamasita malat. sorry Mamasita. Yan. Okay, Poy, lagay mo yung ano, Poy. Ay, busy ka ako na. Sabi nyo. Cabbage. Bele, pag ganito na, kanya-kanya na kami ng trabaho ni Jepoy. Galit-galit na kami. So, yung tatlo, nag-iiwa pa rin ng gulay ng sepo egg. Mix muna natin. Sa bagay, ito mga bele, kahit hindi mo i-mix to, kusang maluluto yung ating repolyo. Yun. Konting init lang po yan. Luto yan. Sarap po, pagkita mo, tutukan mo kasi cameraman. Oh. Sarap. Sa mga bele, ito 10 kilos. Sa sahog pa lang mga bele, ano na, 3 kilos na. 3 kilos. Lalagyan pa natin ng crab stick sa taas to mga bele. So yun, okay na to. Thank you. Plating. Yes sir. At pinapanood ko yun eh. Salamat. Thank you. Ngayon ba lang nakita si Gaben? Ay, boss. Hello po. Bisita ba kaya sir? So ayan na, shout out po kay Nanay Matilde
Lobrigo. Lobrigo, happy 90th birthday, nanay. Happy birthday Happy po! birthday, nanay. Happy birthday! Happy birthday, Jampo. Ay, nanay. Happy birthday po. Happy birthday. So, ayan mga Beli, okay na yung jumpsuit natin. Thank you. Tapsi po mga kabeli! Ayos! Hello! Sarap! Ganda mo na. Yun o. Hello po. Yan, happy birthday, nanay. Thank you. Ayan. Yun, nakakamera tayo, nanay. Thank you po. Yan, sige nay, magluluto muna po kami. Happy birthday po. Kalike ko yan po yan. Thank you po. So yun mga Beli, sepaig na tayo. So nandyan na yung birthday celebrant natin. So obligado si John Paul akit na ron. So 5:20 na po. So meron pa tayong 10 minutes. 10 minutes. So last na to, sepaig. Okay na rin yung Dory Fish ni Jepoy. Saka yung Cordon blue. Cordon Blue. So yan, pwede na rin yung mag-get. So ito naman naluto na namin before. So may mga tutorial tayo dyan. Pwede yung Balikan. thank you. Jepoy, Paul, punta ka na to kay nanay. Sige po, bye-bye. So yun mga kabili oh. Swimming pool. Tapos dito po yung ano, yung function hall. Boss! Hello po, katay. Salamat po. Nakadang. Sepoy po mga kabeli! Ano? Wig. Another. Sepoy po mga kabeli! Gusto. Sweet and sour. Dory fish. One piece! Cordon blue. Yun. Ayos mga kabeli! O, patutok! Good afternoon. And let us include in our prayers the thanksgiving of their family, our birthday wishes that she will be granted long life, more health, good health, peace of mind, and more good people to surround her. Please stand and join in the singing of the entrance song. Come back to me with all your heart. Don't let fear so much sway to others go. Long have I waited for your coming. Hold to me and living deeply are your lives. The wilderness will lead you to your heart where I will speak integrity. Matilde, 90 years old. I was talking to her. Ano yung sikreto mo nga po? Bakit 90? Malawat higit ko. Mas kanya pa yan siya. Kaya ganito, tita kanasi nga nata. Tita kanasi. Kung wali kaya nga she is very careful what she intakes. So on behalf of our birthday celebrant, I want to welcome you for this celebration of Thanksgiving Mass. Let us pray that God will continue to bless her. With good health, utang magbalik here in London. Okay? So we pray that God will continue to bless her and also her family.
Let us start our celebration with the sign of our faith in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace and peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. My brothers and sisters, to prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries, let us now pause for a short moment and ask God for the forgiveness of what we have done, especially the sins that we have committed against our neighbors and against ourselves. And let's ask God for His forgiveness. We may carry out in both word and deed that which is pleasing to you, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated and listen to the... Let us pray for our celebrant, that God will continue to bless her with good health, peace of mind, and more good people to surround her. Panalangin natin yun. Lord. Ay ningkeng sarili, mabuning at aming biyeni, papanalan mo sa troni, malang panin at pangis na wani, malang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pagis. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. May kakalimutin. Let us sing Happy Birthday. Thanks be to God. Okay. Kita biasa magkanta, sama sa inyo. Ako yun, masanting magkanta. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Salamat po. Ngayon po ang birthday celebration ng family. And I-bless tayo yung panuhan. Bakanta, kahit bakanta mo, masarap ko mangan, okay? Makakita mo bang bendisyon kayo pa mga ne? Thank you, Lord, for the many blessings that you have given us. Lord, thank you for bringing us together to the birthday of our sister Martita. May the food that we are about to receive nourish our body and our health, that we will be able to perform the duty as a Christian. This we ask in your name. Amen. Amen. Sige po, mangyari tayo ng mangan. Mag-hi kayo kay Kabeli, oh. Nag-vlogger sila. Mag-hi kayo sa guys. Mag-shoutout kayo. Sila gusto nyo shoutout. What's up, guys? Wala na. Hello, guys. Kaya ano ka sa sekreto? Bali, ano ni? Ano po yun? Kahit ito na lang. Kabeli! Baka London.
Hello. Kay ka-farmer. Hey ka-farmer, yan siya tao tayo doon ka-farmer. Thank you po. Thank you, salamat. Opo. Happy birthday! Happy birthday, Ate! Ate, happy
birthday asawa ni LB. Yeah, thank you po. Happy birthday, ante. Happy birthday! Yes, thank you po, enjoy po. 1, 2, 3. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Trending. Sana mag-trending ka. Thank you po. Thank you po, Father. Trending yan. Hi Lola! Happy 19th birthday and sana more birthdays to come and alagaan mo yung sarili mo. Alam mo mahal na mahal kita. Yun lang. I love you. Thank you. Hello, Lola. Happy birthday po. Take care po. Yun lang po. Hi Lola! Happy birthday! Happy 19th birthday po! Ingat always! And good health po! Yun na! Happy birthday! Happy birthday po, Auntie Elaine. Wishing you good health and more birthdays to come po. Thank you po. Thank you po. Thank you po! Happy birthday! Lola Cindy! Birthday. Thank you po. Thank you po. Happy birthday, Ate. Thank you po. Enjoy sa ating meals because God has given us this wonderful opportunity to gather here to make Auntie feel special and see how much we love and care for her. Are you excited to see how much our birthday celebrant has grown in the past years? And how does she look today? Well, your wish is my command. So, let us welcome our debutante. Ladies and gentlemen, the grand entrance of our birthday celebrant. Wow! Kuya Boy and family. Nasaan si Kuya Boy? Please stand up. Kuya Boy and Jennifer. Ang family ni Nanay. Ang nanay ko naman. Andito. Tayo kayo. Ang family. Ang family naman ni John Jr. Because you are so special to us, we also prepared special numbers. Aywan ko lang kung magustuhan mo, pero pinaghirapan ko ng iyong mga apo. Okay. So, just sit back and relax and be entertained by our presentation. Okay. Sino ang unang mag-represent? Okay. The first to present ang mga apo. Ano ang... Okay. Dito lang.
Salamat po sa mga tao. Maraming salamat. Okay, thank you. Thank you very much sa lahat ng nagating sa birthday ni Mother. Sana more power, more health, good health. Thank you. Okay. So once again, thank you so much for your well wishes for Auntie. But You and healthy and blessed years to come. si Rafael. Happy birthday and lots of love from Rafael. Hi po, happy birthday. I love you. Rafael is missing you so much, but he has a school, so we don't have a chance to be with you. But don't worry, we're going to celebrate your birthday when you come home. And Arnel is off today. We just came from church actually, and we wish you a very best birthday in your life. And I hope you enjoy your birthday. And hopefully everyone able to arrive for your celebration. And Rafael is wishing to be there, but it's unfortunate, he could not come. And Rafael is sleeping at the moment, and Arnel is here trying to put his hat on because he is shy with his hair. He said he did not able to groom himself because he was so busy at work, but don't worry, Apo will enjoy at that moment. Thank you, Apo, for everything, and thank you for your guidance, and I hope you will continue mentoring me as you are. You are my idol, and you are my teacher. You are my sagnantanalan na ikaw it akon ngaran ini it akon model hitag kinabuhi, a model of life, a model of everything, kasi ikaw it akon power, ikaw it akon naging modelo ng kinabuhi. Naniguro ako kay maron ako naniguro kay diha. And hit imo pang niguro naka bulig ka hit amon kuan, hit amon henerasyon, ikaw hit amon naging puno og sana mahaba pa it aton kuan kinabuhi para kita magkaurusahin more. And makita mo pa pagdako ni Rafael na maging padi. Thank you, Apo. We love you so much. And Arnel has something to say. Hello, Apo. Happy birthday. Hope you have a good time there in the Philippines. I wish I'm there with you. I really wish I'm there with you right now, but I can't. Wishing you a very happy birthday and a blessed and long life. Thank you, Apo. We love you so much. I love you, Apo. Enjoy your birthday. Bye. Bye-bye.
Lobrigo. So, yun mga kabeli. Ito na hinihintay na lahat. So, shoutout tayo na happy birthday kay Nanay Lobrigo! Matilde Lobrigo. Yan. Yeah, Matilde Lobrigo. Nanay, happy birthday. Happy birthday po. So, yan, happy 90 birthday. Yan. So, yan, shoutout time, request ng pamilya. Yun. Banat. Shoutout po Santos family. Shoutout po. Shoutout din po kay Kuya Boy. Aching Biggie. Aching Biggie and family. Shoutout po. Shoutout po kay Mina and Tess and Sammy, Homer and Jang, our family. Shoutout po. Shoutout po Jay and Richie. JN. Richie. Shoutout po. Shoutout po. Yan na, JN Richie. Shoutout po. Shoutout din po kay Jerome and Ana. Shoutout po. Shoutout po kay Leylay and Justin. Shoutout po. Shoutout po Makito Ocampo. Shoutout po. Sige, Banat. Shoutout po Kalas family. Shoutout po. Lobrigo family. Shoutout po. Kayosa family. Shoutout po. Willie and Cynthia. Shoutout po. And Doy and Beth. Yan, shoutout po. Shoutout po. Yan, shoutout din po kay Kuya Arnel Canlas. Yan na. So kung napapansin nyo mga kabeli, mga London boys na kami ngayon. Yan. Yan, thank you po. Yun. So salamat po sa pasalubong. Yan. Jan. Thank you po. Di mo sodyo sa'yo ha. Ay, wala po. Yan mga kabeli, papaalam na tayo. So tapos na tayo magpakain at magpasaya sa may birthday. So eto na yung time na para umuwi na tayo. So 8:30 na po ng gabi ngayon. So yun. So kita-kita tayo sa farm. So magpaalam na tayo kay Nanay para naman personal namin mag-greet at mamit ang Team Kabeli. Yun. Let's go! Let's go. Kali. Paalam tayo kay Nanay. Bye. Yun. Shoutout po. Ito, baka gusto niyo po mag-shoutout? Shoutout po. Ay, paalam na po kami kay Nanay. Thank you. Amo. Alay po. Alay pa po. Kanang yun nene. Opo. Eh, request daw ni Nanay na magpa-picture sa Team Kabeli. Yan. Thank you, Nanay. Ano? Maliligo ba? Hindi. Hindi ko pa malamig. Oh, Kabeli, ito na yung time na magpapaalam tayo kay Nanay. Mag-isang kakanta. Mag-isang kakanta. Opo. So yan mga Beli, magpapaalam na tayo sa may birthday. So happy 90th birthday Nanay. Thank you. At napili mo ang Team Kabeli na magluto sa iyong araw. Thank you. So mga Beli, galing sila ng London. So viewers natin from London, umuwi sila rito. Yan na, bago sila umuwi, naka-reserve na sa Kabeli. Kaya yun, napagbigyan. Yan ay. Kaya shoutout po kay Tatay Pakito. Pakito. Campo. Pakito Campo from London. Mading. Madeng. Mading. Yan, shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng kaibigan ni Nanay. Yun, yan na, shoutout po. Shoutout. Kaya po Pakito. Campo. Nanay, sana nag-enjoy kayo sa araw ng birthday nyo. Yan. Enjoy na ako. First time nangyari ito First time daw nangyari kay Nanay. So, napakasaya at Maganda. So, imagine mo Nanay yung pagmamahal ng mga kapamilya mo. Tumawid pa sila ng dagat para makarating at mapasyalang kaya. Masaya. Okay? Happy birthday, Nanay. Okay, darling. Thank you. Opo. Okay? Team Kabeli. So yan mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat na lahat. God bless all. Thank you. Kabeli sponsor, Kabeli viewers, Kabeli subscriber, Kabeli family. Love you all. Thank you.